Hello! Welcome back sa aking YouTube channel. Home Chef nga po pala. For today's video, magluluto naman po tayo ng sweet and spicy tahong. A few moments later. Para sa ating recipe, syempre gagamit tayo dito ng tahong, garlic, onion, banana ketchup, soy sauce, ground black pepper, white sugar or kahit anong asukal na available kayo, at ito po yung Korean chili flakes, at syempre gagamit din po tayo ng cooking oil at dahon ng laurel.